Hi, ako po si Janice at ito po ang Pinay Investor. Gusto mo bang mag-register sa SSS Online? Maganda pong makapag-register tayo sa SSS Online para mas madali po nating ma-check ang ating SSS contributions, mas madali na rin pong mag-generate ng PRN or Payment Reference Number, lalo na po sa mga voluntary at self-employed members, pati na rin mga OFW members, kasi kailangan na po nating mag-generate ng PRN bago tayo makapag pagbayad ng ating SSS contributions. Maganda rin po na registered tayo sa SSS online para mas madali tayong makapag-file ng uh, SSS benefits kagaya ng SSS maternity notifications at madali na rin pong makapag-apply ng uh, mga loans kagaya ng SSS calamity loan. So simulan na po natin. Sa video po na ito ipapakita ko sa inyo yung steps kung paano mag-register sa SSS online. So ang una natin gagawin ay uh, punta tayo sa SSS website at ito ay matatagpuan sa sss.gov.ph. So kung meron kayong browser, kagaya ng Internet Explorer, Google Chrome, or Mozilla, or kung gamit niyo po ang inyong smartphone, buksan niyo lang po ang inyong uh, internet browser at itype po natin ang sss.gov.ph dito. Pag napunta na po tayo dito sa website na to, makikita natin itong box na nakalagay, I'm not a robot. Click lang po natin yan at click po natin ang submit. Kung kayo po ay magre-register bilang member, i-click nyo lang po itong member na button. Kung kayo naman po ay employer, click nyo lang din po itong employer na button. So, since magre-register po ako bilang member, i-click ko po ito ngayon. At dahil wala pa tayong user ID and password, hindi po muna natin 'to gagalawin. Dito tayo sa right side may nakalagay Not Yet Registered in my SSS. I-click po natin ito. Okay, so ito po yung online member user ID registration. At sa page na to, kailangan po nating pumili ng isang information as reported to SSS. So ito po yung information na dapat ay pareho po sa nasa records ng SSS. So kung meron po kayong savings account or Citibank cash card or UBP Quick Card or UMID or ATM Savings Account Number na registered sa SSS, pwede nyo po itong piliin. So, isa-isahin po natin. Actually, halos same lang lahat ng information na kailangan nating ilagay dito except sa information na hinihingi dito sa part na to kasi based to sa kung ano yung pinili natin na information sa pag-register dito sa SSS online. So, kagaya nito, ang pinili natin yung UMID kasi ito yung meron tayo ngayon. So, ang hihingin dito is yung UMID Savings Account Number or kung anumang uh, bank account number ang nakaregister sa SSS na meron kayo ngayon. Check natin yung ibang options. So, dito naman sa Mobile Number Registered in SSS, as you can see here, same lang yung information na ilalagay except sa part na to kung saan mobile number ang inyong i-enter. -e dito naman sa UMID card halos same lang yung information except dito sa baba ang kailangan nating ilagay yung UMID card PIN code and yung mother's maiden name reported in your UMID card application form. Dito naman sa employer ID number or household employer ID number, ang kailangang ilagay dito is yung employer ID number. Sa payment reference number or SBR number or payment receipt transaction number, ang kailangan ilagay dito is yung payment reference number kung binayaran nyo sa SSS, SBR number kung binayaran nyo sa bank, or payment transaction number kung iba pang payment channels. Sa video na to, magre-register ako sa SSS online at ang pipiliin ko dito is yung UMID card. So ito yung mga information na kailangan nating i-enter dito. So una yung CRN or Common Reference Number na makikita sa ating UMID card, rin SSS number, and uh, kailangan natin ilagay yung ating email address and make sure na ito ay active at uh, naa-access niyo pa. Sa user ID, merong guidelines dito at kailangan po nating sundin 'yan. So length must be 8 to 20 characters. First character must be alphabetic, no special characters except underscore, kagaya nito. Etong mga characters na to ay hindi allowed. So dito sa baba kailangan nating ilagay yung ating last name and then given name or first name. Middle name is optional, pwedeng wala, pwedeng blank yan. Then lagay din po natin ang ating date of birth at kailangan din nating ilagay ang ating mailing address. Dito naman po sa baba, dalawa po yung options natin. So, kung meron tayong UMID card PIN code, ilagay lang po natin dito. Ang nakalagay po pala, UMID card must have been activated in the SSS information terminal located at SSS branches. So, kung na-activate nyo po ang inyong UMID card at meron na po kayong PIN code, yan po ang ilalagay nyo dito. Pero kung wala pa po at hindi pa po, po na-activate ang inyong uh, UMID card, pwede nyo pong piliin itong pangalawang option. Ilalagay nyo lang po yung inyong mother's maiden name reported in the E6 UMID card application form. So again, mother's maiden name po ito. Ito yung pangalan at apelido ng pagkadalaga ng yung mother. Ayan, so if you fill out ka po muna itong form, and after po natin i-fill out to, i-enter natin yung code na nakikita natin dito sa baba. Make sure na tama po yung inyong ini-enter na code. After that, click po natin yung I accept the terms of service and then click submit. Ayan, sa so tapos ko nang i-fill out itong SSS online registration form, na-double check ko na rin at nailagay ko na rin yung code sa baba at na-check ko na rin tong terms of service. So, advice ko lang po, bago nyo i-submit itong form na to, i-double check or i-triple check nyo pa para lang sigurado na tama lahat ng information na nilagay nyo. Kasi pag nagkamali po kayo, lalo na sa email address or sa iba pang information, mahihirapan po kayo makapag-login. Kailangan nyo pang i-reset, baka kailangan nyo pang pumunta sa SSS branch. So, check nyo po ng mabuti and then And pag okay na lahat, saka lang natin i-click yung submit. Huwag niyo pong madaliin ang pag-submit ng form. Kailangan tama lahat ng information bago niyo i-click ang submit. Sa so, nakalagay dito, this action will send the supplied information to SSS. Do you want to continue? Click po natin ang okay. And it says you have successfully submitted your SSS web account registration application. At i-check po natin ang ating email kung meron po tayong na-receive na notification galing sa SSS. So click po natin itong OK. At buksan ko lang po ang aking email. So ito po yung aking na register na email address. At kung makikita nyo, meron akong na-receive na notification galing sa SSS at ang nakalagay dito sa subject SSS web registration. So open po natin yung email na to kung meron din po kayong na-receive. Sa loob ng uh, SSS web registration notification na ito, makikita natin yung ating ni-register na user ID at uh, nakalagay dito please activate your my sss member account and provide your uh, preferred password so kailangan po nating i-click ang link na ito para makapag-generate tayo ng password please take note na kailangan po nating i-activate ang ating sss online account within 5 working days otherwise ang link po na ito ay mag-expire -e at kailangan po nating ulitin ang registration process For security purposes, 'wag po nating ipaalam or ibigay ang ating uh, username and password sa ibang tao para hindi po nila ma-access, okay? So, this is your personal information. Responsible po kayo kung paano nyo po iingatan ang inyong SSS online account. Anyway, so i-click ko na po itong link. Sa page na to ang nakalagay set password page to activate your MySSS account and nominate your preferred password please provide the last 6 digits of your CRN or SS number you entered in my SSS registration So naaalala niyo po kanina nilagay ko po yung CRN So kung yan po ang nilagay niyo tingnan niyo po ulit yung number at ilagay niyo po yung last 6 digits So kung ang inilagay niyo naman ay SSS number then yung last six digits din po yung ilagay niyo dito okay double check po ulit natin yung number kung tama and then click submit so kailangan na nating iset yung password ang guidelines length must be 8 to 20 alphanumeric characters ibig sabihin numbers and letters first character must be alphabetic no special characters and must be different from your user ID so dapat iba po ito sa User ID na ginawa po natin kanina. Dito sa preferred password, ilagay natin yung ating gustong password para sa SSS online account and confirm it by typing it again here. After that, click po natin ang submit. Ayan, so automatic na po siyang nag in sa SSS online account. So, mas mabilis na po ngayon yung process ng pag-register uh, sa SSS online. Hindi kagaya dati na napakarami pang process, napakarami pang steps. So, this time, sobrang bilis na po. So, itry niyo po ito. Sundan niyo lang po yung steps na ginawa natin. And makakalagin na po kayo kagad sa inyong SSS online account. Try ko lang po munang i-log out. At punta po tayo sa sss.gov.ph. Click po natin itong box and click submit. I'm going to click member since member po ako. And then, ita-type ko na po dito yung aking bagong user ID and password. Take note po, yung uh, user ID ito po yung ginawa natin kanina nung mag-register, hindi po ito yung email address. At yung password ito na rin po yung ginawa natin kanina. Then click po natin ang I'm not a robot and then click Submit. And there it is. Nakalagin po ako ulit successfully sa aking SSS online account. So dito naman, pwede na nating ma ang ating contributions, pwede na tayong mag-file ng benefits kung meron man, pwede na tayong mag-apply uh, for loans kung kinakailangan natin. So marami na po tayong pwedeng gawin. At pwede rin po tayong mag-generate ng payment reference number or PRN kung tayo po ay magbabayad voluntarily or kung tayo ay self-employed or OFW. Okay, so since nandito na rin naman tayo, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano mag-check ng SSS contributions online. So dito po, click natin ang inquiry and then click contributions. Ayan, so nakikita ko na dito yung aking contributions mula nung magsimula akong maghulog or mag-contribute sa SSS hanggang sa pinaka-recent na aking contribution payment. Makikita nyo rin dito yung total number of contributions displayed, pati yung total amount of contributions. Kung meron kayong flexi fund, mag a din siya dito. Or kung kayo ay self-employed or voluntary members, mag a po dito ang inyong mga naihulog. So, ganyan po mag-check ng SSS contributions online. Napakadali lang po. As long as meron na po kayong SSS online account, madali nyo na pong mati-check ang inyong SSS contributions. Kung kayo naman po ay uh, voluntary members, pwede po kayong mag-generate ng uh, PRN dito. I-click nyo lang po yung payment reference number. And click nyo lang po yung generate PRN. I-follow nyo lang po dito or i-fill out nyo lang po yung forms dito kung kayo ay voluntary or OFW at select nyo po yung months na babayaran nyo. For example, ito. And yung 2, for example, hanggang October. Contribution payment, talimbawa ganyan. And um, automatic po siyang mag-compute ng total amount. Click nyo lang yung submit request. And meron na po kayong PRN. So pag nagbayad po kayo ng contributions nyo sa Bayad Center ilalagay nyo lang po yung inyong PRN. Okay, so kung gusto nyo namang mag-apply for loan, for example, apply for calamity loan, click nyo lang po ito. And makikita nyo po dito kung eligible po kayong mag-apply or kung hindi. Ayan, so click nyo lang po yung mga tabs na nandito sa taas, sa navigation bar. At makikita nyo po kung ano po ang pwede nyo gawin or kung anong gusto nyo i-check. Kung gusto nyo i-update ang contact info or change password, gusto nyo makita employment history, kung gusto nyo mag-check kung eligible kayo for loans, i-click nyo lang po yung mga loans dito, apply for salary loan or calamity loan. Kung mag-submit kayo ng maternity notification, kung kayo po ay female member of SSS at kayo po ay buntis, pwede nyo pong isubmit ang inyong mater maternity notification online. Hindi nyo na kailangang pumunta sa SSS branch. So, ayan. Napakadali na pong mag-register sa SSS online ngayon. Sana po nasundan nyo yung ating steps. Kung meron po kayong mga questions, i-type nyo lang po sa comment section sa baba at sasagutin po natin yan. At para naman po mag out, pagkatapos po ng inyong online transaction dito, click nyo lang po itong log out. So ayan po ang ating updated and complete guide on how to register SSS online account. Thank you for watching and please don't forget to like this video, post your comment and subscribe to my channel Pinay Investor and please visit my blog at thepinayinvestor.com. Thank you and God bless. Gusto mo bang malaman kung ano ang stock market at paano mag-invest dito? Good news. Meron akong ginawang ebook kung saan inexplain ko ang basics ng stock market including yung mga frequently asked questions kagaya ng ano ba ang stock market, paano mag-invest sa stocks, paano kakikita sa stock market at paano mag-open ng account sa stock market. At kung gusto mong magkaroon ng copy ng ebook na to, punta ka lang sa website ko sa thepinayinvestor.com. Click mo lang itong free ebook tab sa main menu. And then, enter mo lang yung email address and check mo yung email inbox mo para sa download link ng Beginner's Guide ebook. Don't worry, free po ito. Wala kang babayaran. Gusto ko lang i-share ang nalalaman ko sa stocks para magkaroon ka ng idea kung sakaling maisipan mong mag-invest sa stock market. Again, pakivisit na lang po ang aking blog sa thepinayinvestor.com. Enjoy reading and God bless!